Magandang hapon ulit mga Kaloys. And ako pala si Kaloy Roy ng bagonglipunan.com. And this is the mga Kaloys, take 2. Okay, may take 2 tayo mga Kaloys. Explain ko sa inyo mga Kaloys. Sorry po, at tao lang po, diba? Hindi natin na bigyan ng chance yung mga dugyot vloggers, diba, na maano tayo, ma-content nila mga Kaloys. So ito mga Kaloys, explain ko sa inyo kung bakit part 2 tayo. Hindi part 2, parang take 2, diba? Mahirap pala pag live mga Kaloys, yung ma-realize mo na may mali ka. Okay, explain ko sa inyo mga Kaloys. Ang topic pala natin dito mga Kaloys, itong tungkol dun sa sa Marites na itong kapatid ni Mrs. President ay siyang dahilan, okay? Or siyang reason, or siya yung bad influencer kung kaya itong si, Maricel Soriano ay nalulong, okay? Sa pulboron. So, sa mga nakapanood kanina, alam nyo na kung ano explanation natin, pero this will be a shorter. Okay, mas direct tayo to the point kasi 40 minutes yun, pero siguro kaya natin ng 20 minutes just to explain, okay? And alam naman natin na sa politika marami talagang marites. Hindi mo talaga maiwasan yan. Okay? Kasi kung ayaw mo sa marites sa politika, ay huwag ka nang makinig. Huwag ka nang makinig ng news din mga Kaloys. So ito mga Kaloys, explain ko sa inyo yung mali. Okay? May error dun sa natin na previous na hindi ko lang nakuha talaga yung yung word. Okay? Dahil sa pagmamadali. So ito yun mga Kaloys, yung mali natin, di ba? Yung 2018, okay, ay nakaligtaan ko tong word na to, namesake. So ibig sabihin hindi talaga si Maricel Soriano. Pero, okay, ang pa rin natin ay mayroon pa rin tayong source, okay? Kasi ang unang natin is, anong probability na totoo na addict or nalulong itong si Maricel Soriano, di ba? May mga witness tayong nakita, okay, yung source. So, inexplain ko dun sa ating take 1 na we need to know, okay, kung ano yung probability na totoo yung sinabi or yung nagkalap natin na marites na itong kapatid ni Mrs. President ay nag-influence kay Maricel Soriano para malulong sa droga. Okay? So, sabi ko, importante kasi nga, alam naman natin si Mrs. President, di ba? Na yung kapatid niya, si Martin Araneta, ay business partner nung si Michael Ma na sinabing smuggler daw, si Michael Ma, na ipapatawag sana dun sa Congress. Kaya lang, hindi na tuloy-tuloy. And napansin natin na yung si Atty. Vic nga, diba, yung sa sugar fiasco ay napatawag. Pero itong si Michael Ma na may issue na sangkot daw siya sa smuggling ay hindi na tuloy-tuloy yung hearing. So alam na this, diba? Common sense will tell you na talagang may tinatago sila. Bakit ayaw nilang papuntahin si Michael Ma? Takot ba sila na mabuking? Kasi nga madadawit dito yung business partner niya na si Martin Araneta. At alam na rin natin, diba, na yung previous content ni Tunying Taberna ay para linisin talaga ang pangalan nitong si Martin Araneta. Okay? So, ito mga Kaloy, saan nang galing yung marites about dun kay Martin Araneta at saka kay Maricel Soriano? Pero bago dyan mga Kaloys, paalala lang yung previous natin na live stream ay tungkol dun, nag-react tayo dun sa ibinigay na performance rating ni ng isang survey firm kay Sandro na 95.8% daw ang performance rating ni Sandro. Sabi ko, nahiya pa sila. Bakit hindi nilang ginawang 99.9? Diba? Nahiya pa sila. So, nagbigay tayo ng reaction. Tapos, in-expose natin yung pambubudol ni Tingging Pinoy at saka ni Sandro. So, panoorin niyo po mga Kaloys. And, yun na nga, you can also follow me sa aking Twitter at bagonglipunan72 and then sa ating Facebook page, bagonglipunan 2.0 and then yung YouTube backup channel natin, Marcos Loyalist and Duterte Bantag. Bakit hindi na makita? Bakit nawala? Ayan, Facebook page natin. Facebook group, Duterte Bantag 2028. O, eto na mga Kaloy. Saan nanggaling yung Marites? Okay. Nanggaling yung Marites, mga Kaloys, okay, dun sa source or bubwit ni Miss Maharlika. So, pakinggan muna natin mga Kaloys, tapos bigyan natin ng reaction and analysis. Gaano kalapit sa katotohanan? So, we're talking here about probability. Kasi nga, sabi ko sa inyo, yung mga previous vlogs natin, di ba, yung discussion natin, nagbibigay tayo ng analysis. Sinasabi natin na 90% ganito, malapit siya sa katotohanan. And yun na nga, ilang weeks later, ay nagkatotoo yung analysis natin. Tumugma tayo or nag-bingo tayo. So, ito na naman yung issue tungkol daw dun sa ano, pag-influence ni Martin Araneta kay Maricel Soriano. So, paano ba sila? Nag-friend ba sila? Nagka-relasyon ba sila? Diba? So, eto, pakinggan muna natin yung expose ni Miss Maharlika, mga Kaloys. Socialites, pero ngayon, syempre lahat sumisip-sip sa kanya. Ikaw ba naman ang Mrs. President na eh. Ang kanyang kapatid, tayo magkukwento, kunyari ako si Lola Basyang ha. Ang kanyang kapatid, sa Dako pa roon. Parang thriller yun ah. Thriller yun. Ang kanyang kapatid, dugo-dugo-dugo. Kapatid na si Martin Araneta, na business partner ni Michael Ma, na tinatawag na prinsipe sa Bureau of Customs, na kumukolekta linggo-linggo. Hindi nakalagay, hindi nagdag ko lang. Alright? Ang kanyang kapatid na si Martin Araneta, nakilalang, ay tama, sangkot. Okay? Nakasama. Ay kasama pala. Imagine mo, naunahan pa ako nitong bubwit ko. So, naging kasama si Michael Ma, ay dating. I'm sorry pero kasi dapat malaman ninyo. Okay? Matagal na tong issue na to, pero you have to know. Yung iba hindi nakakaalam. Tigiring-ding-ding-ding. Ang kanyang kapatid ay dating live-in partner ni Maricel Soriano. Naayon sa usapang showbiz, si Martin ang sumira sa karera ni Maricel Soriano dahil siya ang nag-introduce kung paano kumain ng pulburon. Krrrrrrting! Ayun mga Kaloys. So, etong ano mga Kaloys ay bigyan natin ng ano, analysis o gaano ba katotoo ito o malapit sa katotohanan. So, we're just reacting, okay, sa ating mga sources, diba? Na gaano ba katotoo na totoo itong statement nung bubwit ni ni Maharlika. So nag-research tayo, diba? Eh nung sa take 1 na to ay nagkamali tayo kasi may word tayong nakaligtaan. Okay, sa pagmamadali siguro, diba? So kaya nag-take 2 tayo. Okay, kasi nga ang gusto lang natin ang katotohanan. Ayaw nating fake news, diba? At tao lang po tayo, marunong po tayong mag-sorry kung magkamali. So, sorry po dun sa first take 1, okay? Pero, yun na nga, may basihan pa rin tayo, okay? So, unang-una mga Kaloys, okay, close ko na lang yung ano. Dito sa sa article ng Inquirer, okay, dated July 2018, nakikita nyo ba mga Kaloys? Ayan, okay? So, July 18, makikita mo dito yung yung tungkol kay Maricel Soriano. So, sabi dito, Maricel Soriano, age 53, admitted she fought a long and deadly battle with depression when her mother died in 2009. So, nagkaroon ng depression itong si Maricel 2009 nung namatay ang kanyang nanay. So, sobrang lungkot. So, mahabang panahon daw niyang naging siya depressed dahil nawala yung kanyang nanay na matay. Okay? And ang title ng dito mga Kaloys ng dito yung article ay Depression May Lead to Drug Addiction. Okay? Yun yung sabi dito. So, hindi pa rin ito mga Kaloys yung article ang magpapatunay na talagang nalulung itong si Maricel. Pero okay, you have to remember 2009 depression, 'di ba? Yung katulong niya, okay, dahil sa article na ito mga Kaloys, ang katulong niya ang naging witness. Okay? Ito yung 2011. You have to remember the date, mga kaloys. 2009, na-depress siya, diba? Sabi niya. Okay? Talagang sinabi talaga niya, hindi fake news. Dito, mga kaloys, ang headline dito, 2011, Maricel Soriano summoned by barangay officials for allegedly abusing her helpers. Okay? So, pinatawag ng barangay dahil daw pagmamaltrato sa kanyang mga helper. So, itong si Maricel, pinatawag ng barangay. So, dito mga kaloys, may sinabi dito yung mga helper. Okay? Dito sa na to mga kaloys. So, the helpers claim that veteran star, o si Maricel Soriano, is a drug user. So, ibig sabihin, ang witness dito, ang mga helper. Okay? And yung mga helper daw, sabi dito, believe that this explains her behavior. Okay? Naniniwala yung mga helper na kaya nag-utal-utal daw, magsalita daw, nag-utal-utal na daw. Okay, si Maricel Soriano. Okay, so yung witness dito ay yung helper, yung kasama. Okay, at kaya nga napabarangay ng helper si Maricel Soriano dahil nga sa pang-abuso sa kanila. Okay? So ito yung article na to. Okay, magpapatunay or pwede natin i-consider, diba, kung nasa judgment mo na totoo yung sinabi ng helper. Okay? Nasa sa inyo yun, mga kaloys. So, utal-utal na daw. Pero kung kayo, mga kaloys, kung napansin nyo rin, si Maricel, ay there's something, diba? Nung bumalik na siya. Right? Parang masasabi mo na, ano bang nangyari sa kanya? Diba, usually talaga yung mga pag nalulung ka, ay talagang pumapangit ka talaga. Kahit anong gagawin mo, pumapangit ka, diba? Kasi yung iba, ngiwi na. Okay? Yung iba ay talagang mata, talagang sobrang parang flashlight, mga kaloys. Diba? May namit ako na adik, mga kaloys. Talagang, hindi talaga mapakali yung bibig. Parang ngiwi ng ngiwi talaga. Kahit magsalita, mga kaloys. Parang ganun. Parang ganun. Diba? May nakita tayong politiko na ganun, mga kaloys. Diba yung parang kambing. Kaya pala siguro tinawag ni Tipi na, hello mga kambing, di ba? Akala siguro niya mga ka-addict. Anyway, so ito diba, helper. Okay, nagsabi. Okay, hindi galing sa atin. So ito mga kaloys, between 2009 nung nade-depress siya and 2011 nung nag-complain yung helper, di ba? Paano kaya or sinong nag-introduce kay Maricel na gumamit kung totoo yung sinabi ng mga helper, kasi inakusa nga, di ba, na ng abuso na, at sinabi nila drug user daw si Maricel Soriano. So sino ang nag-introduce? Kasi nga di ba yung in-expose ni Maharlika ay si Martin Araneta daw, na kapatid ni Mrs. President, ang nag-introduce kay Maricel. Di ba? So nag-research tayo, mga kaloys. Ano ba ang relasyon nitong si Martin Araneta at saka si Maricel? Kung totoo ba talaga na ka-live-in? Kasi yun yung sabi ng bubuit ni Maharlika, di ba? So may na-research tayo, mga kaloys. Okay, ito yung muna. Dated 2011. Kailan yung pang-abuso? 2011 din, pero July. Pero ito mga kaloys, itong mga marites sa Pinoy Exchange, mga kaloys, January 11, nag-usap-usap na sila. Okay? Dito mga kaloys, hinighlight ko na, sabi dito na, as for Maricel's new boyfriend, I have nothing to say because very few has been written about him. So, ibig sabihin, yung bagong boyfriend daw, 2011 to ha, na article, or yung marites ng Pinoy Exchange, na kukunti lang doon nakakasulat about the person. So, non-showbiz kasi. Okay? So, sabi dito, tagdag, let us really hope his love for Maria is lasting and it is for their own good. Okay? Tapos ito, mga kalistong sentence na to, yung susumunod, sabi dito, tama si Larry na siguro isang malaking dahilan si Martin Araneta. Why Maricel is shying away from showbiz in order to protect her love life from nasty intrigues. So, ibig sabihin nun, kaya hindi na nakikita masyado, okay, sa showbiz or lumayo sa showbiz, itong si Maricel ay dahil kay Martin Araneta. Diba? Kasi nga daw, proteksyonan daw kanilang love life. Kasi nga mga Kaloys, okay? Kung gumagamit na sila dito that time, okay, 2011, so may mga effect na yan mga Kaloys. Diba? Kasi nga, sabi nga ng katulong, diba? Nagpabarangay sila para tawagin si Maricel. Kasi nga daw, nang-abuso. At sabi nila, drug addict. Okay, itong article na to. Utal-utal na daw magsalita. So, ibig sabihin nun mga Kaloys, kung nasa showbiz pa rin ito, si Maricel mga Kaloys, mahalata talaga ng mga kapwa ka-showbiz. Diba? Kasi nga, itong mga helper nga, nagsabi na para ho siyang utal-utal. Okay? Alam niyo sa Tagalog yun, di ba? Stammering daw. Okay? Nagutal-utal na daw. So, kung nagpatuloy itong si Maricel sa kanyang showbiz during that time, 2011, eh talagang mahalata talaga ng mga kasamahan sa showbiz. Di ba? Lalo na pa mag-shooting. Di ba? Mahalata talaga yan. So, hindi, lumayo na lang sa showbiz. Di ba? May point mga Kaloys. Right? So, dito mga Kaloys, makikita natin na malaki ang probability na totoo yung mga sinabi ng helper. At saka ang helper kasi nakakaalam talaga kung anong nangyayari sa loob ng bahay. Diba? So, yun na nga, hindi nakatis yung ano kasi inaabuso na sila kaya nagpabarangay. Right? So, hindi to ano ha, hindi to fake news ha. Ayan, sa spot.ph. Okay? So, dito mga Kaloys, 2010, 'di ba 2009 siya na depressed, tapos 2011 nag-complain yung ano, yung mga helper. So in between that 2010, okay? May relasyon na ba itong si ano, si Maricel at saka si Martin Araneta. So dito mga Kaloys, itong mga ano, 2010 August, itong mga Marites sa Pinoy Exchange, okay? Nagsi-share ng mga picture, okay? Kung titingnan mo dito mga Kaloys, ayan, di ba? 2010. So, nandyan si Maricel sa far right. Tapos sa far left naman si Martin Araneta. Okay? So, magkakilala na sila. And may pictures sila together. Right? And sinabi din naman dito na boyfriend talaga niya si Martin Araneta. Tapos may isa pang picture dito mga Kaloys sa baba. Okay? Pumunta sila sa Hong Kong. Okay. Okay, shout out sa mga taga Hong Kong diyan, okay? Ayan sila, 'di ba? Si Maricel at saka si Martin. Kung titingnan mo mga Kaloys, 2010, although depressed na si Maricel 2009, pero hindi mo mapakita Maricel pa rin, 'di ba? Na actress yung mukha niya, 'di ba? Yung nakasanayan natin sa camera. Pero kung titingnan mo siya ngayon or yung biglang nawala siya tapos bumalik siya, parang there's something wrong. Akala natin na stroke or whatever, nagkasakit, di ba? Pero ito na nga, dahil sa expose ni Maharlika, ay naungkat. And nakuha natin itong article na pinabarangay si Maricel Soriano. Diba? So, ano sa tingin niyo mga Kaloys? Totoo yung sinabi ng bubuit ni Maharlika? Diba? Ano sa tingin niyo mga Kaloys? Sabi ni ano, Manika, idol ko pa naman si Maricel, kakalungkot naman. Eh, 'di ba yung 1980s, 'di ba? Eh namamayagpag talaga yung career din ni Maricel. Okay? Sabi ni Miss Sonny Tupac, according to my mother na Marines, narinig nabasa niya about Martin and Maricel and rumors about drug use. Kasi nga mga Kaloys, 'di ba? The point dito, 'di ba, na dahil kay Martin Araneta na napalayo si ano, si Maricel sa showbiz to protect daw. Eh sabi ko, kung user na sila this time, 2011, talagang mahalata talaga ng mga kasamahan niya, lalo na pag mag-shooting sila, 'di ba, yung mannerism ng tao, 'di ba, mahalata na talaga. So para ma-protectionan yun, eh talagang umalis na siya sa showbiz. So ibig sabihin nun, nasira ang career ni Maricel dahil nga, 'di ba, si Martin Araneta ang naglayo sa kanya sa showbiz. Sayang. Diba? So, dito palang mga Kaloys, nanghinala talaga tayo na malaki ang probability na totoo yung sinabi na itong si Martin Araneta ay nagiging bad influencer kay Maricel. Diba? Sabi ni Yoli, Naka-live-in partner pala ni Maricel si Martin Araneta. Yes. Okay? Ito nga, di ba? Marami, 2011 pa, hindi na natin alam. Kaya sabi ko nga sa inyo mga kaloys, there are things na hindi natin alam sa likod ng camera. Okay? Kung may magsasabi man ng tao, it's up to you to believe or i-analyze mo kung gaano kalapit sa katotohanan. Kasi kung malapit sa katotohanan, there will be time na mabibingo ka na tama yung pag-analyze mo. Kasi nga, sabi ko, pagganahin nyo lang yung common sense nyo. Huwag kayong gaya-gaya sa mga dugyot vloggers na talagang hindi nila ginagamit yung kanilang common sense. Okay? Para lang matakpan ang kapalpakan ng administrasyon. Okay? Siguro malaki ang ano, generous allowance. Kaya yun. Diba? Eh di ba mga kaloys, naalala nyo mga kaloys, may mga ano din tayo discussion tungkol dun sa polboron issue. And sinabi na rin yun ni Duterte, di ba, na may isang kandidato na ano daw, nagko-cocaine. Diba? Yun yung sabi ni Duterte, mga kaloys. Eh, marami tayong nagalit. And sa mga clue ni Duterte, okay, sa mga clue ni Duterte, parang talaga, very obvious. Diba? Kasi he. Okay, pag sinabi niyang he, tanggal na si Lenny sa mga presidentiable, diba? Kung by elimination, tanggal na agad si Lenny. Although medyo lutang si Lenny kung sinabi ng he or she it, di ba? Eh talagang sabi, baka si Lenny kasi lutang, di ba? Pero wala siyang sinabi niya he. So ibig sabihin lalaki. Di ba? Tapos famous yung pa. Very obvious talaga yung ni Duterte. Tapos kaya nga hindi niya in-endorse si Bongbong Marcos. Kasi di ba parang napaka-ipokrito naman ni Pangulong Duterte na i-endorse niya si Bongbong pero may alam siya. 'Di ba, lalo na sa war on drugs, 'di ba? Napaka naman niya. 'Di ba? At ayaw talaga niya mapahamak ang bayan. Kasi nga masama talaga pag ang leader ay manlulong talaga, 'di ba? Kung totoo talagang nalulong siya sa droga or talagang may effect na sa kanyang utak, 'di ba? Kawawa naman taong bayan. Hindi na talaga makapag-isip ng tama yung leader. Okay? That's the danger. And isa pa mga kaloys, pag ang leader, okay, ay gumagamit, diba? So, ibig sabihin nun, ayaw niyang pigilan yung mga supply. So, ibig sabihin nun, hindi siya against sa mga drug lords. Kasi yun nagsusupply eh. Kasi kung huhina yung mawala yung supply, eh, user siya, diba? So, manginginig siya, diba? Manginginig siya. Diba? So, ayun na nga, nakakalungkot talaga. Even doon sa zona niya, di ba? Hindi niya minention na i-continue talaga niya yung war on drugs, di ba? Or paigtingin talaga niya yung war on drugs. Wala kang marinig. Di ba? So doon pa lang, kung pagganahin mo yung common sense mo, alam na this. Right? Alam na this. And sabi nga, di ba, na it's common knowledge doon sa mga mayayaman na talagang ganon. Okay? Polboron is life sa Malacanang. Hindi polboron is life doon sa mga tao na sinabi. Okay? So, nakakalungkot mga kaloys na kung ito nga, di ba, na i-trans sa family na ganun talaga, na parang normal lang na ganun, eh, kawawa naman yung bayan mga kaloys. Di ba? Nabudol talaga tayo. We are expecting na babangon ang Pilipinas, pero kung ganito, di ba, na common knowledge na pala sa mga mayayaman, sa mga politiko na itong ganito ay talagang user, na talagang hindi talaga tayo babangon mga kaloys. Di ba? Isa rin sa reason na masasabi ko na hindi tayo babangon kasi nga yung mga tao na inappoint ni Duterte para tutulong sa kanya sa war on drugs ay talagang isa-isa na nanligwak. And alam naman natin, di ba, na itong si Mrs. President ay dilawan. The fact na sinabi niya na kaya niyang sabihan ang kanyang asawa na wag i-appoint ang isang tao, ibig sabihin nun, kaya niya, may power siya na humindi. So parang nag-approve siya o hindi. So nangingialam nga siya. And kaya nga, kung pagganahin mo ang iyong common sense, dun mo malalaman na bakit 76% ng kanyang appointees ay dilawan. Kasi nga, si Mrs. President ay dilawan. At kaya niyang sabihan na hindi i-appoint yung tao. So may say siya. Siya yung may last say, kumbaga. Kaya tinatawag natin siya na Mrs. President. Naintindihan niyo mga kaloys. And now, di ba? Ito palang kapatid niya, di ba? Ayon sa ating analysis, malaking probability na ganun din. Okay? Na pulburon is life din, di ba mga kaloys? So, paano na yun? Eh, itong kapatid niya, eh, yung business partner niya, sangkot sa, ano, di ba, sa smuggling, na ayaw nga mag, ano, hindi nga natuloy yung hearing, di ba, na inaantay natin para makita naman natin si Michael Ma kung paano niya sagutin ang mga accusation, di ba? At para na rin malaman or makapag-present na rin yung nag-akusa, di ba, na isang congressman na dating nagtatrabaho sa customs, syempre may alam talaga siya. So, bakit pinipigilan nila yun? So, alam na this. Diba? Protector. Kaya nga tawag natin minsan, Liza Smugs. Diba? Naglipana na yung droga. Gutom pa yung taong bayan. Babangon ba talaga ang Pilipinas? Bakit gutom yung taong bayan? Kasi sobrang mahal. Diba? Sibuyas pa lang that time. Diba? Nagalit ba si First Gentleman sa mga smugglers? Hindi. Nagalit ba si First Gentleman sa mga drug lords? Hindi rin. Diba? Tahimik na siya dun. Right? Unlike Duterte, talagang nag-ano talaga siya na, sige, tokhang kayo. Diba? Dun palang alam na this kung paganahin yung common sense. Okay? I-ano nyo ng pagiging panatiko. Ang sa akin lang mga kaloys, diba? If ever, okay, na ito talagang pamilya nila talaga into pulburon is life talaga, kawawa talaga ng taong bayan. Kasi nga mga kaloys, 'di ba, mamamayagpag talaga ulit yung droga sa daan. So, kung concerned kayo sa kaapapuhan niyo, 'di ba? Aantayin niyo pa ba ang 2028? Na talagang marami nang naitayo na mga pagawaan ng pulburon, 'di ba? Na yumaman na yung drug lords na kaya na niya kung anong gawin niya sa mga makipaglaban sa kanila. Diba? Nakabili na maraming armas or whatever, diba? Antayin mo pa yung 2028. And the fact, kung kagamitin nyo lang yung common sense nyo, alam nyo kung sino na mamalakad sa bansa. Hindi si First Gentleman. Diba? Galing na mismo sa bibig ni Mrs. President na kaya niyang sabihan si Bongbong na huwag i-appoint yung isang tao. And the fact na hindi inappoint si Mrs. President sa isang departamento or isang organisasyon or ano ba yan para makadesignate talaga na yun lang talaga ang trabaho mo. So, ibig sabihin, hawak niya lahat. May say siya sa lahat. Siya ang nagpapatakbo ng ating bansa. It's very obvious. It's very, very obvious, mga kaloys. Diba? So, sana, okay, magising ang bayan. Okay, mga kaloys, kung concerned kayo sa kaapapuhan nyo, sa future ng kaapapuhan nyo. Okay, it's your choice. Me and Maharlika, although nasa ibang bansa kami nakatira, pero mahal namin ang bansa. Okay? We are doing this for you. Okay? Kasi kami dito sa ibang bansa ay talagang makakabili kami ng pagkain, hindi ganun sobrang mahal yung sibuyas, parang wala lang yung sibuyas, diba? Minsan nga, sobrang bundle-bundle yung pagbili mo ng sibuyas, minsan wala na, diba? Itatapon mo na lang. Kasi ganun kamura. So, gusto rin namin na maranasan nyo yun na bilang ano, 'di ba, Pilipino ay magkaroon talaga ng magandang buhay. Yung hindi ka na may problema sa pagkain, comfortable yung pagtulog mo, 'di ba? Tapos mura yung kuryente. Kasi nga dito sa Canada, sabi ko, 2 hours mo lang na work at minimum wage, kaya mo nang bayaran ang isang buwan mong ano, kuryente. Ganun kamura mga kaloys. Gusto rin namin, okay? Ako at saka si Maharlika na maranasan din, okay, ng mga Pilipino na ganun ka-comfortable ang life sa Pilipinas. Ang ganda ng Pilipinas talaga mga kaloys, pero ang dami lang talagang corrupt at budol. Diba? Nasa sa inyo na yun mga kaloys. Choice na niyo yun, di ba? Kung magpapatuloy kayo magpabudol. Diba? Kung may mga budol vloggers man dyan, labanan natin. Kung may mga budol sa politiko, labanan natin para sa kaapu-apuhan. Okay, mga Kaloys? Yun yung point dito sa topic natin. Kung sa tingin nyo ngayon, base sa present ko sa inyo, ay talagang itong magkapatid na ito ay talagang pulboron is life. Diba? Tapos hawak pa nila ang bansa ngayon. Saan talaga tayo papulitin? Anong probability na hindi na tayo makabangon sa 2028? Ano ang probability? Tinatanong 80% na hindi na tayo makabangon? Kung patuloy pa to sa 2028? Diba? The fact na hindi stable ang government kasi papalit-palit na mga tao, ibig sabihin nun, hindi nila alam paano pumili. Okay? Ng tao talaga. Right? So, ang dami mga Kaloys, huwag kayong magpabulag-bulagan. Okay? Gamitin lang yung common sense. Bakit ganito? Bakit ganito yung mga action nila? Okay? Hindi mo kailangan ng concrete evidence kung it's very obvious naman kung ano ang, di ba, ang sagot. Di ba? Common sense lang, mga Kaloys. Anyway, mga Kaloys, i-check natin yung ano, ating survey, live survey, kung ano ang pasya ng ating viewers sa katanungan na okay. Naniniwala ba kayo sa sinabi ni Pangulong Duterte about BBM na nagpupulboron at bakit? 96% ng ating viewers nagsasabi na oo. Okay, nasa sa inyo na yun mga Kaloys. Pero sa akin, yung expose ni Maharlika sa kanyang bibiwit, malaki ang probability na totoo. The fact na nagsabi yung katulong ni Maricel Soriano, di ba? Na nagpabarangay pa dahil drug user daw si Maricel Soriano at nangyari yun 2011 and the fact umamin si Maricel na na-depress siya. So ibig sabihin nun, malaki ang probability na talagang ma-influence talaga siya ng mag-take ng drugs dahil sa depression. And the fact na magkakilala na sila ni Martin Araneta 2010, 29 na depressed si Maricel 2010, di ba? May picture tayo na magkasama si Martin Araneta at saka Maricel Soriano at 2011, kinonfirm na boyfriend nga, eh sino pa bang mag-introduce? Diba? And the fact na si Martin Araneta ay parang pinabawalan niya si Maricel sa showbiz kasi nga mahalata talaga na drug user ang isang tao ng mga kapwa showbiz. Diba? Common sense will tell you, alam na this. So maraming salamat mga Kaloys. If you like this video, yung analysis natin at gusto nyong i-share lalo na sa mga kabataan, yung mga may apo, okay, may anak na gusto nilang magkaroon ng magandang future ang kanilang anak at hindi maging biktima ng addict, please do share para hindi na sila mag-antay ng 2028 at let's go for plan B. So ayan lang mga Kaloys and maraming salamat sa inyong time and I'll see you sa ating next live stream. So I hope this is the last take mga Kaloys. So ingat mga Kaloys, hindi ko man kayo ma-shoutout lahat. Yan. Ang sa akin lang po ay ma-inform natin, okay, ang taong bayan. Yan, shoutout kay Ma'am Liz. Sabi ni Liz, normal sa mga users. Mahalata mo naman Kaloys kung sino yung user. Di ba? Kung kahalubilo mo. Ay, kung talagang sobrang lulong na talaga, ay talagang bakit ganun siya magsalita? Bakit ganun na siyang pag-iisip niya? Di ba? Lalo na pag hindi organic, yung tinitake, like pulboron, ay talagang utak talaga maano yan mga Kaloys. Sabi ni Nico Giro, cartel na in the future. Hahayaan niyo pa ba? Di ba? The fact nga yung mga taong matino na lumalaban sa droga ay tinatanggal sa mga drug lords, di ba? Yung lumalaban sa mga drug lords ay tinatanggal tulad ni Duterte Bantag, ay ano pang i-expect mo, di ba mga Kaloys? Eto, this is a good example. Pinky Dacoso, kalokohan lang yan, patunayan nyo. Eh, hindi pa ba obvious yung mga sources? Di ba? Yan, ibabalik natin kay Pinky Dacoso. Patunayan mo na may common sense ka. And bago ka bumalik dito. Okay? Alright? Sabi ni Ben Pumares, ilang tulinadang pulboron ang naipasok sa Pilipinas. Yun na nga, challenge ko yung mga dugyot vloggers na mag-live, ano kayo, live survey. Okay? Sa mga kalye. Lalo na yung mga sinasabi na bumalik na yung droga. O mag-ano kayo doon? Mag-live survey. O kumusta dito? Bumabalik na ba yung droga? Kumusta nakakabili pa kayo ng pagkain? Nag-improve na ba yung ano nyo? O kumusta yung ano nyo, diba? Live survey. Hindi yung survey lang, diba, na 98% na nakuha, diba? 95.8, diba? Na parang talagang budol talaga na survey. Ayan, nasa sa inyo na yun mga kaloys, diba? Sabi naman dito ni ano, ni Jazz, babangon tayo, mali naman. Sila ang bumangon, palubog nga tayo. Eh, mga drug lords nga ang bumangon, diba? Mga smugglers ang bumangon, yung mga hoarders ang bumangon. Bakit bumangon yung mga hoarders? The fact na nahuli ni Atty. Vic Rodriguez yung mga hoarders, tinanggal si Atty. Vic. So, anong ibig sabihin nun? Common sense will tell you, alam na this. Diba? So, yun yung mga kaloys. Yan, mahaba na rin yung ano natin. I'll see you next live stream. And ako pala si Kaloy Roy ng Bagong Lipunan. Parati kong sinasabi na ginagawa lang natin to kasi mahal natin ang bansa, diba? Bilang OFW din, okay, ay nangangarap tayo na mag-retire tayo sa bansa, diba? Na peaceful, okay? At can afford natin yung mga bilihin, okay? So sana, okay, huwag na tayong mag-antay ng 28. Kung pwede, si Sarah Duterte na ang mag-lead. Diba? Mas maganda. Okay? So, I hope mga kaloys, yun eh, pagdasal natin na talagang matanggal na tong, ano, itong mga salot sa ating ano, lipunan mga kaloys para sa kapwa-puhan. Maraming salamat mga kaloys and good night dito sa North America and good afternoon dyan sa Pilipinas. Ingat mga kaloys and God bless. Salamat.